100. Pero, eh, hi guys! Welcome back to my channel. At ako ay namili sa Shawil. Ayan, yung po pinamili ko. Kasi hindi lang sila 10% off. 30% off sila ngayon. Yan, kasi pansin ko nga talaga pag every end of the month nagsisave talaga itong mga makeups na to. Okay, so ito po yung aking mga pinamili. Ito ang eyeliner pen. 99 pesos, pero parang 70 pesos na lang siya. And then, ito. Grabe guys, 3 for 100 pesos. Ayan. And then, bumili rin ako ng, ito ay pangkilay. 69 pesos, pero yun nga, 30% off. Bahala na lang kayo magkwenta guys. And then, itong Nude Blush. Ayan. 168, pero ngayon nga 30% off. And then, bumili rin ako ng foundation nila. Parang 260 na lang yata to. Ang regular price nila is 360. So, ito yung binili ko kasi wala itong paraben. Expiration date is 2023. Taray, tagal. Okay guys, so itatry na natin yung foundation. Ayan. So, tinest ko lang to, of course, pero first time ko tong gagamitin sa buong mukha ko. Ayan. Ang laki nung box niya. And color gold siya. Ganyan. Smooth white foundation satin porcelain powder. So, once open, this is good for 12 months. Okay, so, maganda yung packaging niya. Doble pa talaga. Oh, yung ganda, oh. Super elegant niyang tignan. At ito po ang kanyang salamin. Ayan, may sponge na siya. And, ayan, kanyang laman. Okay? Net weight is 12 grams. Okay, okay, so ito-test ko na muna siya. Ayan. So, lagay ko sa aking. Okay, yan. So, powder talaga to. Hindi siya parang cream or ano. It's powder. Ganyan. Sobrang smooth niya and dulas niya. Grabe yung smooth siya talaga sa skin. Okay, try ko muna siya dito sa side ng face ko. So, kapag acidic kayo, dapat one light. So, pag acidic, dapat, lighter. One shade lighter. Yun, yung kukunin na shade. So, ako ganon, acidic ako. So, kapag yung pinili ko lang shade is yung talagang shade ko lang is mangingitim siya sa mukha ko. So, dapat talaga one shade lighter. Sa akin, I can classify this as medium coverage lang. So, ayan na yung finished look ng foundation natin. But, hindi ako ganun kasatisfied kasi parang hindi siya ganun kumapit sa mukha ko. So, ang ginawa ko is binasa ko ng konti itong sponge ko and then mag-a-apply ulit ako. Kung gusto nyo basain yung sponge, konting-konting basa lang. And then, kapag naglagay kayo, dapat pang padabdab lang para kumapit siya. Kasi parang pag in-slide yung ganun, mabubura siya. So, dapat padabdab lang para kumapit. So, yan. So, smooth na smooth siya. Even na siya. Ayan, nung ganito yung pag-apply ko. Ayan. Okay, so try naman natin guys yung pangkilay nila. Maganda to. Sobrang, ang napansin ko sa pangkilay nila, matigas yung brush. So, okay naman tong brush na to. Kumakapit naman yung powder sa kanya. Kasi may mga brush na parang hindi kumakapit yung product. Parang hirap na hirap kumapit. Sobrang mura na rin niya sa pang-apply ng pangkilay. So, maglalagay lang ako ng konting concealer dun sa ilalim ng aking kilay. Ito yung gamit ko and kahit anong concealer naman, pero ang gagamitin ko is itong Nichido HD Serum Gel Concealer.
Pero ang ganda talaga eh kapag yung nagko-concealer ka sa ilalim ng kilay. Ang smooth tignan talaga nung kilay mo. Gusto ko rin lagyan ng konti sa taas. Siguro yung mga natitira lang sa brush. Okay guys, so lalagyan ko din ng concealer ang aking mata. Pampalighten lang ng eyes. Ito try ko naman yung eyeliner nila. Ito ang eyeliner ng SHAWILL. Ito ay waterproof eyeliner pencil. So kahit medyo lumuha-luha ka dyan, hindi yan matatanggal. Yan. Hulog pa siya. Okay guys, so naka-plastic pa talaga siya. Yan. Wow, in fairness, ang ganda nung kanyang packaging. Yan. Ang kanyang tip ay parang pentel pen. Ayan po, pero manipis. I-try ko nga dito guys kung... Oy. Oh, hindi siya nag-i-smudge. Sa unang lagay ko, hindi siya ganun ka-black na black. Dinoble ko siya, kaya ganyan yung labas niya. So far maganda naman siya kasi nga medyo kontrolado mo talaga yung paglagay na eyeliner kasi matigas yung tip niya. And unlike yung ibang mga eyeliner na malambot yung tip, hindi na siya ganun kamahal. Kasi sa ibang brand, yung mga ganitong klase nilang eyeliner, medyo pricey. So, ito, napaka-affordable na niya sa price niya. Ayan. So, lalagyan ko lang yung kabila off cam. Try naman natin tong kanilang Nude Blush. Ayan. Expiry date is 2024. So, ayan. Yan. So, wala rin tong paraben. So, pwede tong bronzer, pwede tong blush on, pwede rin siyang pang contour. Yan. Kaya ganyan yung shades na pinili ko para 3-in-1 na siya. So, ang gagamitin kong shade ay itong shade na to. Wow! In fairness may laban tong SHAWILL Maganda yung contour nila guys. Ang natural nung dating niya sa mukha. Yung formula niya is parang nagbe-blend siya sa skin mo and tamang-tama lang talaga yung kulay niya sa kulay ng mukha natin. So, super natural lang talaga yung color niya. Wow, ang ganda nito! Sulit na, sulit. Ang smooth ng finish niya. Mag-contour ako sa ilong ko. At ito na ang kanyang contour. In fairness hindi ko in-expect na ganito siya kaganda sa price niya. Try ko naman yung kanilang, tong blush on na to, tong shade na to. Try ko siyang i-combine dito. So, try ko na tong number 3 na shade. Parang ito yung medyo red. In fairness, ang bango nito Eh guys, pwede na to sa 3 for 100. Pwede na. Yan. Ganda. Try ko naman yung number 2 na shade. So, ito siya. So, ito tama lang. Hindi siya ganun katingkad. Ayan. So, ayan yung shade niya, guys. Ayan. Fairness 3 for 100. Ito yung for sale sila, so 70 pesos. Kaya try na natin yung number 1. Tawag pala dito is Color Matte Stain. Matte Lipstick. Pero... Ayun, natanggal. Pero hindi siya ganun kamati. Glossy yung finish niya So, ito na. Try na natin to. Tawa ako doon nalaglag. Ang ganda niya. Sa tingin ko, ito talaga yung nababagay na lipstick sa blush on natin.
So, gusto ko maglagay na eyeshadow, pero ang gagamitin ko is yung pinang-blush on natin. Siguro try ko na lang din to, itong shade na to. Okay guys, so ito na ang ating final look gamit ang SHAWILL products. So overall, maganda yung mga products nila at ito yung mga paraben-free na products ng SHAWILL. Affordable and super duper duper maganda nga talaga. Thank you so much guys for watching and make sure to subscribe to my channel and click the notification bell below. Kung meron kayong mga comments or suggestions or any thoughts, ayun lang lahat yan sa comments below. Okay? So thank you again for watching. This is Queen Eliz. Bye beauties!